At eto na nga mga kamaster, ang ating garlic butter chicken. Ayan, ang bango, ang sarap. So ngayon ililipat na natin sa serving plate para makakain na. Alright! Good morning mga kamaster. So ngayong araw na to ay magluluto tayo ng garlic butter chicken. Kung kayo ay mga sawa na sa adubong manok, so pwes itry nyo to. Nakakaibang luto natin ngayon. At nagpakulo tayo ng tubig at ilalagay natin yung ating chicken dito para mas mamaya, mas mabilis nang lutuin. At habang naghihintay tayo na kumukulo itong manok, maghiwa muna tayo ng ating mga sangkap. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. At ito na nga, kumulo na yung ating manok. At ilipat na muna natin pansamantala sa plato para makapag-umpisa na tayo magluto ng ating garlic butter chicken. Alright! Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars. At ito na nga yung ating buong sangkap. May manok tayo. Ayan yung garlic natin, butter. Tsaka optional na itong sili, tsaka kamatis kung gusto nyo. At maglalagay tayo ng magic sarap at patis at pamintang durog. Alright, so umpisa na natin magluto. Nagpainit na tayo ng kawali at maya maya maglagay na tayo ng mantika pag mainit na ito. Painitin lang natin to, ikalat natin. At sa puntong ito, maglalagay na tayo ng ating bawang. At ayan, pag nakita natin nagbabrown na, isunod na natin yung ating manok. Ayan, haluin na natin. At ilagay na natin yung ating butter. Iba pa ang butter. At haluin natin. Ayan, ang bango. Ang lalanghap sa bango. Ang sarap. At ilagay na rin natin yung ating kamatis tsaka sili. At haluin natin ulit. At isunod na rin natin yung ating pamintang durog. Ayan. At maglalagay din tayo ng konting patis. At isang sekretong pangmasarapan. Isang sachet. Ayan. Haluin lang natin ito ulit.
ito ng mga 10 to 15 minutes habang nagliligpit tayo ng ating mga pinagkalatan. At eto na nga yung ating garlic butter chicken. Ooh, ang sarap! Ayan. So ngayon, ililipat na natin siya sa serving plate para matikman na natin kung anong ang lasa. Alright! At ayan na nga yung ating chicken butter garlic. Ayan, tikman na natin. So ayun, tikman na natin mga kamaster. Woo! Ang sarap. Ang sarap ng ng butter. Ang bango. At medyo maanghang-anghang dahil linagyan ko nga ng sili. Mapaparami na naman ako ng kain nito. Paano yan? Master, kain na tayo. Mula dito sa Satwa, Dubai. Kain na. Maraming salamat muli. See you on the next vlog. Bye-bye. Adios!